gear natin. So ang sira pala ng sasakyan natin is yung hirap siyang mag-start. Tapos mahina na yung mga ilaw niya dito eh. So ang suspecha ko is yung yung battery. Suspecha rin ni Idol Obate, battery rin. So check natin yung battery, tsaka i-check natin kung ano pa yung ibang sira. Guys, nandito na si Idol Obate. Naka-vlog ka kanina ba? Hindi naman, saglit lang. Ay, dito ka rin nagbubukas ng di ba? Milk tea. Oo, kapean. Tinabalak kong pumunta nun dito kaso biglang umulan eh. Tapos Ulan nga lagi. Ulan lagi. Oo, di ba pag gabi? Kaya hindi rin ako Okay lang ba dito to or labas ko muna? Kahit labas muna. Labas muna. Pero babalik din lang mamaya. Pwede pa yung battery. Tapos pa naman yung busin. Di ko nga alam eh. Tapos ito mahina na yung ilaw niya dyan. Nag-start agad. Kasi mainit. Pero mahirap yan panda rin eh. Minsan ayaw. Binababad ko dito eh. Ayaw talaga eh. Minsan kini-kickstart ko na eh. Sa kickstart, ano lang? Oo. Ano lang. Ano yan? Battery? Battery na talaga. Kasi hindi naman natin pwedeng sabihin na sa fuse ganyan dahil nag-i-start pa naman. Kung talagang may na yung battery, eto pwede siyang makapagbigay ng mga power. Kasi malilit lang naman yung nakukuha ng mga busina. Yan, flasher, high, low. Pero pag start yun yung medyo hirap na lang. Medyo, doon nahirapan. Mas malakas kasi yung Kasi bumotor na yung papanda rin niya eh. Tsaka matagal na rin tong battery. 3 years. Sulit mo na. Ito. Yun lang. Ay, may pala to? Meron ba tong tawag nun? Spark plug? Meron. Ay, meron din. Akala ko wala. Lahat ng motor? Okay. Akala ko walang spark plug yung mga ganito eh. Meron. Check naman. Tagal na to guys. Magka 3 years na. Ganto rin yung pinalitan namin. Stop din. Ito yung stop niya guys, Yuasa. Labas natin. So yung mga ganito hindi siya mag-start pag walang battery? Oo, hindi. Kickstart pwede? Start. Okay. Paano yung check natin kung battery operated. Paano yung click? Di ba walang yung kickstart? Walang talaga, battery talaga. Alam ko wait lang, check mo. Kung hindi rin pag-start hindi ako ito masyado. Wala din. Ayaw din. Pag walang battery. Kasi walang pagkukuniktan naman eh. Positive negative niya. Yun guys. Hindi siya mag-i-start kung walang battery. Ay, mas maliit. Ito for sure 5L to.
Pero pwedeng ilagay ito dito, doon. Oo, kaso lubog. Lubog. Tapos kukulangin ng ano, kukulangin siya ng tawag dito, power. Pwede naman, mapapistart niya pero hindi siya as in tatagal. Sige, talaga makaka-copyright na naman ako na ito. Nilakasan eh. Sulit. Ito yung problema mo dito eh. Oh. Oo, kailangan mo ng 5L talaga. Paano yan, Dol? Bibili ka pa? Oh, magkano pala yung mga ganyan? Tawagan ko yung bro. Para may idea tayo. Yan lang yung shop niya sa bayan, no? Wala tayo 5L po. Ang nilog yan. 5L man, diba? 4L, mas balot kasi. Mas balot yung SIM ud kapal ko. No 4L 650. No 5L 750. Sa bagay kasi may 5L manaya tropa medyo balot ako eh. Kaso sa ibang ginang tuya eh, may katabaan po tan may height dapat tropa so mas balot. Kasi nga may cover to ba? Ken bali yakar ko alamang dito. Tuloy ko yan. Utang ka? Kamusta tayo mo ito po? Sige na sumpa. UD ata yung nandun sa kanila. Pero okay na rin yung UD. Makatibay din yan. Kung Yuasa, mas okay. Pero baka wala. Wala. Baka. Pero malay mo meron. Saan ba yan sa... Alam mo yung ano idol? Google Map. Oh. Doon malapit? Map ko na to. Malapit. Malapit na. So ibabalik ni Idol guys, tapos bibili ako. So iba yung ano niya, iba yung battery niya. Same ng lapad. Ano lang, yung height lang. Pwede niya naman natang i-check doon. Check niya na lang. Para sakto. Mas pwede na nga niyang isalpak to mismo dun eh. Ay siya na magsalpak. Kasi ganun din lang na i-check. Pasalpak mo na doon. Siya na rin magsasalpak. Ano lang, wala kang babayaran. Kung hihingi siya ng bayad. Kahit kung kano. Ay sige. Kahit dito na para ma-check mo yung ibang ano na ito. Oo, sa bagay. Kahit pili ka lang. Oo. Pakita ko lang para baka mamaya may yung takip niya dyan na lang muna. Oo, dyan. Para hindi niya na isang klase pa. Hindi naman yan sasabog. Ang layo. Maandar pa naman pero minsan kasi hindi siya maandar eh. Kaya paano kung bumiyahe ako tapos biglang hindi umandar. Yun yung mag-endurance ka rin sa November. As may ka dito, may mga ilaw ka na ba? Para dito. Wala. Yun sana yung isa eh. Isang lalagay na. Dun din. Meron? May mga ilaw siya doon? O yun, paano ko na? Hanapin mo dun idol yung Triple C. Triple Pwede mo C. naman i-google eh. So yun guys, dito na tayo ulit sa shop ni Idol. So ito pala yung nabili nating battery. Pang Raider siya. Ayan. 600 yung price. Kasi huwag kayong bibili ng ganun, baka yung ganun yung mabili nyo maliit. Sabi ni Idol, lulubog. So mas okay yung ganito. Tapos bumili na rin ako ng ilaw niya sa harap.
Alam niyo naman, Mio Gear, puntihin ng ano, ilaw dun sa may dashboard niya. So, ayan, papapalitan na rin natin kay Idol. Guys. Ayan guys, sabi ni Idol pala kanina, pag sign ng mahina ng battery, pag nag-i-start kayo, tapos ano, dito kayo nagbe-brake sa kaliwa, ayaw umandar. Pero pag sa kanan, umaandar siya. So yung ano niya, parang sign yon na mahina na yung battery. So ganun nga yung nangyari dito guys. Ilang linggo na ng ganun. Pag dito halos ayaw niyang mag-start, pero pag doon sa kanan nag-i-start. So yun. Sign. Okay. Tsaka isa pa yung sa kick, one click naman, di ba? Oh, one click. Pag sa kick, pag i-kick mo siya, nag-i-start siya agad. Ibig sabihin nun, battery, hindi yung starter, battery yung sira niya talaga. Saka hindi rin spark plug. Oh, hindi rin spark plug. May spark plug pala to guys. Halatadang walang alam sa motor eh. Ayan. Akala ko walang spark plug yung mga FI, mga automatic. Meron din pala. Saan banda nakalagay yun, Idol? Dito sa gilid. Ah, dito na. Ayan o. Yung wire dyan, itong wire na to. Ah. Ito to. Baka maano ka dyan, oh. Mainit. Sakto lang. Makita ko na. Ito. Ah. Yan. Ito yung spark plug top. So dyan, ay, babaklasin. Oo. Ah, Baklas. anong babaklasin mo, Idol? Ito siguro. Ito. Yan. Ito yung babaklasin pag tatanggalin mo. Ah, madali lang. Oo. Madali lang. Kaso nga lang, ipit siya. Ipit. So mahirap tanggalin. Mahirap din talaga, guys. Akala ko talaga walang spark plug to, buti sinabi ni Idol. Kung akala mo talaga. Oo, akala ko wala. Ay, scooter, automatic yan. High-tech na yan, sabi ko. Wala, may spark plug pala. Guys, so isang sakit ng Mio Gear yung nagpupundi dito. Bali, pangalawang beses na natin magpapalit. Panoorin niyo yung video ko nun dito rin kay Idol, kung paano niya tinanggal to. Ito hindi na masyado eh, basta makikita niyo doon kung paano niya tinanggal. Madali na lang. So madali na lang. Alin na nga ulit yung ito, sa may eco mode. Oh, ayan. Ito, tsaka ito Yan lang, isa yan lang. lang, yan lang. Yan lang yung di umilaw eh. Sumakto pa. Ano yun, Idol? Peanut? Peanut talaga. Peanut. Peanut. Peanut yung size niya, guys. Buti na lang sinabi mo yung Lazada. Chinek ko sa Lazada. Hanap mo. Hindi ko naisip eh. Kung sabi ko. Pinakita ko, tama. Kasi pagkakaalam ko mayroon ka talaga yun. Ayun Milaw na. Ilaw na ilaw. Puti. Puti yan eh. Oo. Sides lang. Ay, sorry. Ayaw. O diba, hirap ng Okay pa. Alin pa yung papalitan? Yung ito, sa dito. Sa Ah, ito. gitna. Kung guys, may 2 years na yung nyo, Mio Gear nyo na mahigit, patigurado kundi na yung eco mode niyan. Or kung hindi, yung yung dito sa gitna. Bali, ang bili natin dito 60 pesos. Dalawa na. Mas mura, no? Kesa sa Shopee. Oo. Ano?
Parang mas mura dun sa Baka mas umagal pa. Oo. Sana. Para hindi tanggal ng tanggal dyan. So pinag-iisipan ko guys kung papalagyan ko ng ano, MDL to. Comment kayo guys kung papalagyan ko o hindi. Palagyan na yan. Tapos ikaw magko-comment, no, palagyan na yan. Ako rin lang. Oo, siya magko-comment. Kasi dito ko papalagyan kay Idol yan. Siya lang pinapahawak ko nito guys. Wala na. Wow, ganda oh. Ganda siya. Blue. Kitang kita eh. Ayan o. Pak. Talo sa gabi, tapos ang liwanag ng eco mode. Oo. Puti eh. Wala kasing green eh. Green sana, wala. Okay lang. Para mas litaw yung kulay. Puti. Yung battery natin guys, pang ano, pang Raider. Ganun yung size niya. Raider tsaka Honda Click. Pares ba Idol? Pag Honda Click malaki rin. Basta magkatugmaan. Oh, malaki din siya. Basta magkatugmaan. Same kasi na 125 yung sa Click eh. Magkano kaya yun sa Lazada? Check ko nga. Lazada. Di ako nagsa-Shopee eh. Puro Lazada, minsan lang ako mag-Shopee. As in. Alam ko mas legit nga daw talaga yun. Lazada. Pero mas maraming ano sa Shopee. Mas marami. Shopee talaga ako. Oo, kasi maraming pagpipilian dun eh. Kaya pag wala sa Lazada, hindi na ako bibili. Tapos sasabihin sa akin ng asawa ko, tingin ka kasi sa Shopee. Ay, ayaw mo. Ayaw ko. Siya yung mahilig mag-Shopee. Ako Lazada. Alam mo naman mga babae niyo. Maraming ano, maraming choices dun eh. Kung wala kayong mahanap na part sa Lazada guys, mag-Shopee kayo. Ang no choice. Oo, pag no choice. Pero parang mura yung benta niya dun sa Triple C. Parang okay lang yung mga price niya, hindi Oo, ganun. okay. Hindi naman sila. Tsaka tinawag ko na rin kasi. Oo. Pero yung tinawagan mo ata wala doon. Wala doon. Pero sinabi niya ata sa ano, kasama niya. Ay, yung isa yun sabi niya. Si Justin. Yeah. Kasi pag ano, lubog na siya eh. Oo. Yan, sakto. Tsaka bukod sa size, yun nga yung sinasabi ko kanina, yung Power. kayang ibigay na power ng gantong. Pag maliit, maliit din yung power. Okay lang, pero yun nga yung naka-design dito na dapat na power na ano supply. Ay Idol, ano pala? Okay lang ba maglagay ng voltmeter dun sa ano? Sa yung car charger niya? Okay lang. Okay lang? Walang problema dun? Okay lang daw guys. Kay Idol, si Idol na nagsabi. Ginawa na rin namin yun. Wala namang ano. Walang kaso Kaso yan. yung voltmeter. Parang ano eh. Naman na yun. Parang dagdag forma eh. Pag Tsaka at least, alam mo yung tinatakbo ng ano. battery. Mainit lang talaga ngayon. Mainit nga eh. Dapat ano, may aircon ka dito. Aircon. Open eh, no? Oo. Naka-aircon. Yung ano, yung doon kila ano, Alfred Watermax. Oo. Ang ganda. Ay, di ba galing ka doon? Oo. Ang ganda, para siyang aircon pero nasa labas. Labas. Malamig yung binubuka niya. Pero hindi siya aircon eh, parang air cooler na malaki. Pagay mo dito. Ano nangyari pala kay ano? Kay Agoy. Ayun, disgrasya. Di ba taga dito yun? Disgrasya Hindi mo nga. nakakausap ko. Hindi. Famous yun. Sinarity nga nila eh. Oo, Chinarit.
Nakakausap ko lang yun pag may event. Pero pag yung sa chat, wala. Hindi nagre-reply. Parang ako lang din. Pag di ko kilala, hindi ko nare-reply yun eh. Ang dami kasing ano, yung mag-chat sa'yo, tapos sakala mo makikipag-usap, tapos mamaya biglang hihingi ng tulong. Totoo. Subukan mo na yan. Magugulat ka na lang. May tumawag pa nga sa akin eh. Kaya As in number mo? Oo, kaya tinanggal ko yung number ko. Totoo nga yung sinasabi mo. Subukan mo na yan eh. Sabi ko, lo, Sabi ko sir, wala pa po, hindi pa po ako sumasahod dito. pero nagbigay ka? Hindi. Hindi ako nakapagbigay. Siguro ikaw, nagbigay ka. Nagbigay ako, 150 yun eh, 150. Hindi ko naman kilala. Tapos, totoo sir, kahit pumunta ka sa bahay namin, sabi niya, ganon. Bigay na lang ako, pero tinanggal ko na yung number ko. Mahirap pala, sabi ko, pag maraming ano, nakakakilala sa'yo. Ayan o. Kailangan mo na siyang idiin. Kailangan mo lang siyang idiin. Kailangan itiin. Parang lumakas yung busina niya. Oo. Matinig na siya eh. Pansin nyo guys, lumakas yung busina niya. Malakas din yung takbo nito. Pag gano'n, di na ako magpapapalit ng ano. Pero hindi. Ayaw ko yung masyadong mabilis. Delikado. Pero hindi lalakas yung takbo. Ano lang, yung busina lang. Kusina lang. Power supply. Okay din kasi na may maintain. Ako dol, ito sa totoo lang. Wala pang isang taong nung nagpalit na ako. Battery? Wala pang isang taon? Oo. Bakit sira na? Dali. Mabilis ka kasi nagpatakbo eh. Hindi, tsaka yun yung mga ilaw, kusina, ganyan. Ay lalo pag... Kinulang Ah, ang power. baka pag ano, baka pag may MDL. Oo. Pero yung sa'yo kasi, pag MDL, kaya naman, tingnan mo sa akin. Meron na to. Oh. Meron pa dito. Ay, Tapos may busina pa ako. yung ano, yung malakas na busina. Oo. Kaya, ayun, kinul. Parang, hindi ko kulang na yung ano. Kaya pala eh. Power. Kasalanan ko rin eh. Ang isa, pwede pa itong isa. Para pag napundi yung isa, di ko. May reserva. Ito pundi na talaga to. Wala. Yung isa parang okay pa. Ito. Para ano. Pag napundi, balik ko sa'yo dito. Dito nga. Ah, so pwedeng pakabit ng MDL na wala yung busina. Okay lang. Oo, okay lang. Magkano ganun, idol? Yung MDL, kasama yung 2-4 lahat yun eh. Gagasusin mo. Pag kasama yung busina? Labor, hindi. Ay, hindi. Pagkasama busina, yung busina kasi, kamo na yung PIA nasa 950. Tapos, relay nun. Mas makakamura nga kasi idol pag Set. busina tapos ano. Kasi yung labor isahan lang. Oo. Pinag-iisipan ko pa eh. Parang nasa 1.8 kamo sa MDL. Bracket, etc.
Tsaka yung ano, idol, yung ito, papalitan ko. Wala kasi akong tools eh. Oo. Tanggal ko nga ba. Para hindi nakakaya sa vlog ko, makita nila yung ano, rusty. So ito, gold. Gold plated. Gold na lang. Lapit lang ng motor. Ba siya? Expert na si Idol magtanggal siya magkabit ah. Maraming nagpapagawa ng Mio Gear sa kanya eh. Marami na no? Marami na, hindi ka. Mas dumami nung nag-upload ka. Oo. Ano sabi ko? Daming nagtatanong. Ang daming nagtatanong sa akin kung saan to. Hindi lang yung video na yun, basta yung ibang video mo kung mapapansin mo. Saan yan? Saan yan? Ganun. Sa ano, barangay Anolit, Mangaldan dati. Sabi nila, para alam namin iwasan. Yung iba no. Nasisira yung motor. Gagi. Doon ako natawa. Hindi naman makasagot nung tinanong ko kung bakit. Hindi naman nasira motor mo. Hindi naman. So yun guys, habang nandito na ako, sabihin ko na rin yung tatlong nasira na parts ng Mio Gear natin. So una nga, yung ilaw. Pangalawang beses ko na nagpalit yung ilaw niya dito. Nasira na. Tapos pangalawa, ito, yung turn signal niya. Nasira na rin. Pero nagagamit ko pa rin eh. Yun nga lang, loose na siya. Yan. Tapos yung pangatlo yung battery. Akala ko starter yung battery pala. Within 3 years? Sulit na. Sulit na yung battery. Sabi nga ni Idol, ano, every year, yearly ba dapat magpalit? Di naman, di naman. Hindi naman. Every masira lang. May mga gifted naman na motor Ah, na kunwari, umabot ng mga 5 years. 5 years yung battery? Gifted. Mga yun. Tagal nun, no? Tagal. Pero, yun naman yung mga tipong as in, ang napakabihin gamitin. Pero, may mga ibang instances na tuwing bihira mong gamitin yung motor mo, mas lalong masisira yung battery. May mga ganun. Oh, kasi hindi nagagamit. Hindi nagagamit. Hindi nagsisirculate. Ito, madalang to eh. Pero ganun talaga, ginagamit mo yung motor. Kailangan naman na, yun nga, hindi mo ginagamit yung motor, nasisira eh. Oh, di mas maganda yung gamitin mo na lang. Kung pa kaya sa akin, hindi mo ginagamit, kaysa ginagamit. Ano pa lang masisira, Idol, pag ano? Pag pinapaandar mo yung sasakyan na hindi mo napainit. Ano ko na sa makina? Makina? Pero may mga langis naman, Idol, na kahit painit eh. Pero para sa akin, mas safe pa rin yung pinapainit mo. Oh. So, yung battery hindi naman? Hindi. Hindi. Makina lang talaga. Makina yan. So, sa mga ano, magtatanong sa video na to kung saan to. Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Kung galing kayo ng Dagupan, ano ba yun, Idol? Anong barangay yun? Bolosan? Oh, yung Bolosan. Yan o, banda dyan, Bolosan na yan. Dito, ano, Anolid. Katabi ng 178. 178 ba yun? 178 Baka dyan, bar. May alam dyan. 178 bar and restaurant ba yun? Hindi na. Basta bar lang? Bar na yun. Ay, bar lang. 178 bar. Mapapasok din natin yan. Joke lang, joke lang. Patay ka sa asawa mo. Wala, hindi ko pa nasubukan pumasok sa mga ganyan eh. Ang nasubukan ko lang Music Warehouse, gano'n. Yun, okay pa. Yung mga ganyan, wala. Never. Gusto ko nga i-try yung sa, ano, sa Alaminos, yung Maligaya. Alam mo yan?
Ganyan din. Parang ano yun, maliit lang yan eh, parang maliliit lang na, parang bar talaga, magkakatabi. Pero sumasayaw din mo. Hindi ko alam. Hindi ako nakapunta pa doon. Pero nakapasok ka na dyan. Oo. Ano bang meron dyan pag ano? Mamaya, pagkatapos na, pag-off cam. Wala, hindi ko alam eh. Ano Baka yan? sabihin ng asawa ko, BI ako ha. Wala. Hindi, kahit sabihin na ni Idol, hindi ako pupunta talaga. Kasi, Oo. Ano mamaya? May binulong ka sa akin kanina. ay, wala, ikakat ko yun sa ano, ako yung mag-edit. May lusot. So, cut na lang yan. May lusot eh. Promote na rin pala natin mga idol kapeling ni Idol Obey. Open sila 7 sa 6 7 to 12 7 p.m. to 12 a.m. And di na natutulog to guys. wala na baka pagkatapos nun chill pa siya. Hindi pa siya matutulog. Oo. Ano pag nagkape? Wala na, puyat na. Ayan. 12 talaga, 12 kayo nagko-close. Kahit umulan. Hindi lang. Hindi lang. Oo, inabot kami kadalasan, Launa. Grabe. Tapos closing pa. Paano pag umulan? Oo, ganun talaga. Hindi kayo magko-close. Hindi pa. Kahit umulan. Habang lang. Dito lang naman kami, kesa wala kang gagawin sa bahay. So may Ah, mga pahinga naman kami. Pero yung tulog, yun lang. Kulang. grabe. Kaya parang nakita ko kanina, parang medyo si Idol eh. Antok-antok pa. Oo, parang inaantok eh. Pansin mo rin? Oo. Yun, laging bukas 7 Oo. everyday. Yung shop mo yung medyo hindi Kasi usually, yun nga, yung nilalakad ko. Kaya tanggalin mo muna yun Idol. Ay, tanggal. Para di ka mahirapan. Isusok na lang mamaya. Oo. Oh. Matalo eh. $7 p.m. to 12 guys. So kahit umuulan, punta kayo dito kay Idol. Pag umuulan, mag hot coffee kayo. Diyan, actually, paggabi. Dito kayo. Oo. Dito yung kape tapos yung inuman. Diyan. Dito. Kamo na lang. Baka sa'yo rin yan Idol. Hindi. Wala ko sa kanya rin eh. Ano lang, sekreto lang pero sa kanya pala no. Wala po. I-adjust na dito. Ano dito sa kabila Idol, wala? O isang shop yan na buo? Ito to? O yung isang shop ba yan na buo? O yung kalahati lang? Kalahati na. Yung kalahati wala pa? Kalahati sila. Ay ha. Ganda na oh. Ayun. Ayun na. Alam mo na kayo washer. Talagyan natin yung washer. Sige. Pumuna kayo, boss.
hindi ko na nga nililinisan to eh, kasi umuulan lagi eh. Mamaya, umulan na naman. Tamad na nga ako maglinis eh. Ang dumi-dumi na ng motor. Lilinisan mo, matudumihan lang din. Optional tip. Ganito pa. Kasi ganito ako maglagay ng helmet. Ganyan. Mahulog. Ganito pala guys. Gagi. Pati paglagay ng helmet, di ko alam eh. Ayun, ganito pala guys para hindi siya madaling mahulog. From ano, Idol, Obey. So ayun guys, baka magtanong kayo ulit. Dito to sa barangay ano ulit, Mangaldan. 2 beses ko nang sinabi. Ayun o, katabi ng 178 bar. 178 bar. Punta kayo doon. Ayun, pagkatapos nyo dito, diretso kayo doon. Ayun. So ano, dito na matatapos guys. Syempre maraming salamat kay Idol Obaid. Yan, pag may papagawa kayo sa ano Mio Gear nyo or kahit anong scooter or kahit anong motor, dalhin nyo dito, kahit big bike. Grabe naman. Scooter lang. Scooter, master nyo na yan guys. So dito na matatapos yung vlog. Salamat sa panonood. Peace out.